anak ng tinapa, etong kampo ni dating Pangulong Duterte. Nananawagan pa din ho, mga bossing, ng EDSA na naman. Di ba kakapaalis lang sa mga ano dyan? Sa mga nandyan sa EDSA, tapos EDSA na naman. Yan po ang isa sa pag-uusapan natin. At ang Vice Presidente, mukhang yung December 11 nilang hiniling. Hindi pa din ho pupunta, mga boss chief hamo sir sa NBI. ba? magpaliwanag kayo doon. Hinihintay ng taong bayan yung paliwanag nyo dyan. O, yun, di ba? Yan po yung mga pag-uusapan natin. Mayroong mga vlogger ho ng mga DDS na mukhang makakasuhan po at mukhang ipapatawag din po ng NBI mga kababayan. Bakit po? Eh dahil po, no, sa walang sawa nilang pamimake news ng mga balita mga kababayan. Eto o, oh, kaya yan ako naniniwala Hirap na hirap po itong mga vlogger na ito, mga bossing. Ayan! Nananawagan po, mga bossing. No? Sabi ni Patricia Ann Morales. Ano ba yan? Ang tagal kong nag-antay ng notification. Sorry na po, ma'am. JC Moss. Oh. So, how strike? Oh. How strikes back? NBI top to crack down on bloggers spreading lies. Alam po, mga kababayan. Alam niyo naman po kung sino yung mga nagsasab actually ah, pati po yung EDSA nila pinepeke ho nila keso daw po napakaraming tao ginagawa nila ng mga ano kung ano-anong pag edit yung mga litrato nila para magmukha lang ho mga tao no para magmukha lang ho na sandamakmak yung umatend doon sa kanilang Mimol Mauer ano daw ho ito oh the house of representative quad committee has requested oh the NBI National Bureau of Investigation assistance to identify, investigate, and prosecute bloggers who distort the truth, fabricate lies, and disseminate them on various social media platforms to discredit the panel on its going investigation. samantalang kudi dito, mga kababayan sa mga government supporters sa mga sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, yung mga kakamping Oh, majority po mga kababayan, eh abot po ang pasasalamat. No? Kanino? Sa Quad Committee, mga bossing, dahil nakikita natin yung mga katotohanan, nahuhubaran po yung mga katotohanan, mga boss. Siyempre ayaw nila 'yan. Kasi meron silang ano eh, meron yatang nanggagaling na, kumbaga, munting pa doon sa mga bossing nila, no? Kaya nasasaktan ho sila doon sa mga nalalaman sa Quad Committee. Samantalang sa tayo ho, mga kababayan, saludong-saludo tayo kay Congressman uh, Barbers, kay Dan Fernandez, oh, kay Congressman Benny Abante, di ba? At lahat ng bumubuo ng Quadcom. Kasi nakikita natin, ayaw nila ng mga ganun, ano? Ayaw nilang malaman yung katotohanan. O, oh, yan yung mga tinatawag na mga bulag na followers, ho. Oh, ang gusto lang nila, eh, puro good news, puro good news. Ayaw nilang malaman. pagkayong yung mga, lako, kontra na sa kanila. pagkayong yung mga, madadali na yung kanilang mga bossing. Galit sila. pine -fake news nila. Alam nyo kung ano tawag nila? Sa Quad Committee? TWADCOM daw po, mga boss. T-U-W-A- Di, humanap kayo ng mga vloggers na ang tawag nila eh, Twadcom. Yan po, malamang sa alamang. Isa-isa po 'yan na posibleng makasuhan po, no? Sa pa-make news po nila. Diyan na lang po eh, yung sa pa-ed sa edsa nila eh. Yung itsura nung edsa nila? Oh, wala. Kakaunti ho ang pumunta. Kung dati 17, ah kahit papaano naman nag-upgrade naman po mga kababayan Dumami naman po ng konti. Pero hindi talaga ito yung parang itatapat mo doon sa EDSA 1, EDSA 2. Hindi ho mga kababayan. Yung EDSA nila, eh walang kakwenta-kwenta. O unti lang. Di ba line base Tuloy pa natin ho ito mga boss. O. Barber said charges of cybercrime prevention act 2012. Ayan ang posibleng um, gamitin nila. No? could be filed against this individual. O yan, kayo na bahala kung sino ang mga isusulat nyo dyan sa comment section na nakikita nyo na puro fake news. Meron pa, o. Oh. Ito na! Ang dami ng tao! <laughs> mga general, pumunta na sa, ano, sa EDSA. Yung mga pag ganunho -ganun ho, mga kababayan. At yung taka, talagang dinidiscredit yung ginagawa po ng Quadcom. Subject, to appreciation of your good office these charges may include the crime of libel nako ang libel pa naman ho mga kababayan sa Pilipinas ha eh criminal po yan makukulong at makukulong po ang mga naninira puri sa Pilipinas hindi po kagaya sa Estados Unidos kagaya nung kaso ni Maharlika mga boss o oh, kumbaga may damages na babayaran lang kaya lang yung kay maharlika ka naman, mapapakamot ka sa ulo. Yung babayaran mo danyos kung sakaling matalo ka. Dalawang milyong dolyares, so, oh, mga kababayan. <laughs> Subject to, uh, to, the appreciation of the good office, these charges may include the crime of libel, Article 353, R uh, RPC, or oh, sedition. Naku, sit, pati sedition. Ano? Conspiracy to commit sedition, incriminating innocent person, and intriguing against honor, all in relation to Section 6 Cybercrime Prevention Act. Dapat naman po talaga mga kababayan, magawan po ng ano to, no? Magawan po ng pagkilos itong mga ito para matapos ho. No? Eh wala, hindi ho titigil eh. Nililin lang ho nila ang sambayan ng Pilipino. Nililin lang po nila ang mamamayang Pilipino. Kati, pati nga dating Pangulong Duterte, nagpe-fake news eh. No? Pati ang dating Pangulong Duterte, nagsisun ng eh. Kagaya na lang ng pagsasabi ng bangag daw ang ating Pangulo. O, oh, napatunayan ba? Wala naman. Di ho ba? Wala naman po. oh, the lawmaker also expressed confidence in the NBI Cybercrime Division expertise and commitment to addressing cyber related offenses nako at ipaano dapat 'yang mga 'yan yung mga vlog nila no o kung sila may makita sa atin na pamemake news natin pinepake news natin eh edi eh i-record nila yung ating mga vlog oh di mo ba pero malamang sa alam mo, oh, baka magumpisa ng magdilitan no magtanggal po nung mga vlog nila na alam nilang fake news ang pinagagawa nila dahil makakasuhan pero tingin ko dito bago magsalita po si Congressman Barbers nito eh mga naipagre-record na po yung mga vlog nila ano yung mga tumatawag ng twadcom oo, ipatawag yung mga yan the lawmaker also expressed confidence na or... nabasa ko na to eh um expertise and commitment to addressing cyber related offenses especially those that aim to disrupt and discredit lawful and transparent public process. Sino po ba, mga kababayan, yung ano, yung mga ayaw dun sa Quadcom? Eh di yan pong mga DDS, sila lang naman po kasi masakit po eh. No? Masakit tanggapin ang katotohanan, mga boss. Pero kailangan tanggapin. Kung tayo, eh, bumaklas ng suporta sa kanila, dahil ho, mga kababayan, nakikita nyo naman po yung mga pinagagagawa nila, yung paninira na lang po sa presidente. oh At yung mga nakaraan, habang sila ay nasa administrasyon, eh di ba kabaklas-baklas naman ang suporta yon mga bose? Eh? oh Kaya anong pang nyo? no. <laughs> Kesa baklas, pinapanawagan nyo na bumaklas ng suporta ang ating mga kapulisan, at ang kasulan kasundaluhan, hmm, Bumaklas kayo ng suporta diyan. Alam ko marami doon sa mga DDS, nahihiya na lang ho mga kababayan. Paano ba naman? Naku, ang dami ko nang pinagpo sa Facebook ko, ang dami ko nang pinagpo sa Instagram ko. Ang dami ko nang pinagpo-post o mga i-vlog sa YouTube ko na lahat ay eh, pagsuporta sa dating Pangulong Duterte, nakakahiya. Kapag ako bumaklas na suporta, hindi po kahihiyan 'yon pagdanggap, pagtanggap po yun ng katotohanan. Baka maging proud pa po ang pamilya nyo sa inyo. No? Yes, ang nakikita ko ho sa mga vlogger ngayon, nagmumukha na ho silang mga ano eh, yung parang mga Renato Reyes, mga kababayan. Hmm. Gano na ho sila eh. Pero siyempre, hindi naman ho pupunta yan dyan sa pag-aaklas na yan, mga bossing, kung walang mga palipad. Dahil po yan sa mga palipad. Kaya mga nandyan yan. Tuloy ko ha. The Quad Committee, composed of the House Committees on Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Public Accounts, Human Rights, was created to investigate in aid of legislation the criminal activities. Pogo! O, oh, kita nyo na? Di ba? Sa, sa Pogo pa lang, eh, ang dami ng illegal na mga aktividades na nakita. Tapos kayo, ay, suporta pa din kami. Ay, ginigipit lang si Roque. Tapos nakita doon sa loob yung mga papeles, dokumento ni Roque na kasama si A.R. de la Serna paglabas ng bansa. Illegal drugs and extra judicial killing during the Duterte's administration. Kung hindi ba naman kayo mga ob-ob dyan, b, -O -B -O kayo, ano? <clears throat> Ang dating Pangulong Duterte, oh, sinasabi niya na mismo doon sa Senado. Ano ho, mga kababayan? Mismong sinasabi niya na, nahuli na nila suspect, no? Ang gagawin pa ho nila, uudyokan, bubuyuhin na mga laban. Pwede naman pong dali na lang sa presinto, Di ba? Pwede naman pong pulong. oo, oh. hindi. Ayaw nila ng ganun. Bubuyuhin nila na mga laban, uudyokan nila na mga laban para may pagkakataon na sila po mismo ang bumawi ng buhay. Mga boss chief amo sir, huy, magising kayo mga DDS karamihan pa naman yata sa inyo eh katoliko. Oh. Sa katoliko po ang sinasabi eh pro-life tayo. Di ba? Tapos nakasuporta na kayo doon sa mga anti-life. Di ba? Nakasuporta na kayo doon sa kumbaga ang buhay eh bente-bente lang. Sabi ni Spade 21, oh kasi may reward system. Kasi kaya pinipilit man laban. O oh, di ho ba? Isip-isip din ha? Kung talagang um, tama yung pananampalataya ninyo. Oh. Kung tama talaga yung inyong sinusuportahan. Diba, Janelle van der Hars. oh, Vloggers flock at the uh, sidewalk. Mimol Mauer, because they make money out of it. Subukan nila i-off ang monetization. Eh walang pupunta dyan. Subukan nila, nakagaya nung ginawa ho natin mga kababayan. Naka-off po yung ng, ano natin, yung mga palipad-palipad na yan. Hindi po sa ayaw ko no? Kaya lang po para sa akin, pinaghirapan niyo po ng maigi yan eh. No, lalo na po sa mga kapwa natin, mga nakatira sa ibang bansa. Pinagpaguran niyo po yung pera niyo, mga kababayan. Kami naman ho, sold na kami doon sa sweldo ni YouTube dito. Ibigay niyo po yan sa anak niyo. Ibigay niyo po. Naku, naku. Hahagilapin kayo nung inyong mga ina inaanak. Pagdating ng Pasko, doon niyo ibigay yan mas karapat dapat po, di ba? Mga kababayan, sa mga magulang, o, oh, yan, okay na po yan, no? Hindi naman po sa nagmamalaki kami, kaya lang, um, kami naman dito, okay na po, no? Meron naman negosyo, meron naman pong um, pinapasahod din ang YouTube, kada gumagawa kami ng mga content. Okay na yun, kaya ang ginawa po namin, inop namin lahat, mga kababayan, para, ano po, pero hindi nila masabi na si Mark Ramos naman palipad lang ang hinahabol niyan, no? O, oh, di ba? Mga kababayan, subukan mo tanggalin yung mga palipad niyan. Malamang ho, mga bossing, magsiuwi anang maaga yan. Tuloy natin 'to. Hmm. Subject, ito pa ba 'yon? Hindi, iuusog ko pa. <clears throat> yan. Surigao del Norte representative Robert Ace Barbers overall chairperson of the Quad Committee sent a letter. Nako, ayan na nanawagan na talaga sa NBI. Send a letter to NBI Chief Attorney Jaime Santiago to report the deliberate disinformation drive by a seemingly organized blogger. oh, halata sila. Iisa yung mga tono nila. Alam nyo ho mga kababayan, sila Takeru Miyamoto, Mima Alicia, Coach Jarrett, sino pa? Sangkay Jan o oh, Mike Cervera, sino pa? Direct Freddy, uh, Direct Freddy Valera oh, Patawad kung may nakalimutan ako, ha? At yung iba pang mga vlogger na nakasuporta po sa gobyerno at kay President Bongbong Marcos. Magkakaibigan ho kami niyan. Pero ho, hindi kami yung parang tipong, oh, eto, vlog mo to, ganito, ganyan. Hindi organisado. Kung, baga, kung ano vlog ko, eto vlog ko. Kung ano vlog nila, yun din po, mga kababayan. Kung paano nila. Pero, kung makikita nyo po, nagkaka nagiging organized po yung pagpapaliwanag mga kababayan kasi simple lang naman po eh no basta kapag ka hindi fake news ang ipapaliwanag mo oh si Chris Ulo pasensya na muntik ko nang makalimutan oh pag hindi fake news ang ipapaliwanag mo napakadali ho simpleng simple walang kailangang script no eh sila mukhang may script pa mukhang o oh, si Niolo ayan madami tayong ano nakakalimutan kaya ayoko magbanggit ng pangalan. Pero mahal ko po yung mga yan, mga bossing. No? Kung meron po man ako makalimutan diyan sa mga vlogger na mga pangalan na yan. oh, si Jake Magnus. Ano po? Eh, patawad. Pasensya. Hindi ko sinasadya. Madami talaga. Biyahe ni Kuy. O, oh, tuloy natin to. Barbers, in the letter date, November 25, also ask NBI to secure Preserve all digital evidence. Naku, lagot kayo. Ito na nga po mga sinasabi ko, mga kababayan. No? Malamang po sa alamang, magburahan po ng mga content yung mga yan. O, oh. dumulo na tayo. Very obvious na well-organized at bayaran. ba? Oh. May bayan pala sila doon, ha? Hmm. Ano to eh? Oat milk. no? Talaga. Pagod na pagod ako. Alos dalawang oras mahigit yung pagtakbo. Pero, alam nyo po, kayo, bawat isa sa inyo, magpalakas po kayo ng katawan nyo. No? Bukod sa para sa sarili nyo, para din sa mga uh, mahal nyo sa buhay. Mas matagal nyo silang makakapiling. Ako naman po, kaya ako ginagawa yun. Uh, bukod po sa maging malakas yung katawan ko, para na din po sa mahal ko sa buhay. Tuloy! Very obvious na well-organized at bayaran ang mga vlogger na ito na gustong sirain ang pangalan ko ng kapatid ko at mga Quadcom members. O, so, sabi nila, ito yung mga bayarang grupo ng tagapagpakalat ng kasinungalingan. Siguro nasasakta na ang kanilang mga employer na boss, apogo uh, operator at drug lord dahil sa patuloy ng Quadcom investigation. Correct. Ano ho? Malamang pinapagalitan na yung mga vlogger. ano ba yan? Ang hihina niyong bumanat. <laughs> Di ba? ang ihina niyo bumanat. Oh. Eh wala, hindi niyo mapahinto yung quad kong. Lagot sila mga kababayan. Ano? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Baka isa din po sa dahilan kung bakit hindi po sila makabaklas ng suporta doon mga bossing kasi nga ay eh, nakakatanggap. No? Kagaya po nung sinabi ni Congressman Ace Barbers. Ayan no? Oh. Kasi pag may tinatanggap ka, eh mahirap. Tanggap ka ng tanggap ng uh, arep sa amin. Tapos bigla mo kami iiwan, bigla kang pupunta. No, siguro yung mga yung mga puso't isipan nila, naku, puro mali na tong mga binablog natin. Gusto ko nang bumaklas eh, kaso hindi makabaklas sa kanila. Dahil oh, mga kababayan, yare. Oh. Mapapahiya, tumatanggap kasi. Ayun ah, po, eh, Barbers, mga bossing kay Congressman Barbers.